Hello once again sa isa na namang episode ng video ko. Welcome ulit to my YouTube channel. Last video ko, may pinuntahan tayo last week. Okay. So, if you could still remember, meron tayong dinaanan na isang shop. Okay. So, ito yung binili ko sa shop na yun. Actually, tatlo sila. Nakabit ko na yung dalawa at saka ngayon kasi i-shoot ko sana yung last video na sa pagkabit ko nito. Pero nahirapan ako mag-upload ng video kasi sobrang haba. So ngayon, may pinutol akong cable kasi sobrang haba nito. Tsaka susubukan ko na ito yung gagamitin ko para dun sa guitar link ko kasi nagde-delay siya. So baka yung travel ng input papunta dun sa speaker ang problema, kaya siya delayed. So pinutol ko tapos kakabit natin to. So I hope may natutunan kayo sa video ko, and once again, thank you so much for watching, and kung hindi ka pa kayo nakapag-subscribe, please subscribe to my channel. So see you next time, until for the next video.